Magandang umaga dito sa Baguio. Naglalakad kami, papunta kami sa bakery. Maghahanap kami ng breakfast, ng konting pandesal. Tapos tignan natin kung ano ang papunta namin mga tourist spots. Naglalakad lang kami, ang ganda ng weather dito sa Baguio. Papunta muna pala kami sa Burnham Park. Maghahanap kami ng taho! Strawberry taho sana. Kasi hindi ko pa natikman yan. Kahit ilang beses na ako nakapunta dito sa Baguio. You know, may nahanap kaming strawberry taho. Diyan kayo. Bagatin man ito. Thank you po. Ito na ang strawberry taho dito sa Burnham Park. Tikman natin. Ano masasabi mo? Tamis, masarap, mainit. Sobrang masarap yung strawberry, ang tamis. Ito talaga ang Baguio experience, naglalakad dito sa Burnham Park habang kumakain ng strawberry taho. The best. May nahanap kaming bake shop. Cinnamon rolls.